Hi mga mommies! Ano po ulam ninyo? Ako po ngayon ay magluluto ng isang simpleng putahe na sure na mapapaganado mo ang mga bata. Using CDO Karne Norte, classic guisado. And ano ba nito natin? Luto na tayo. Why, kuya? 10 out of 10. Ha? 10 out of 10. Sige lang, go. Ano ba kasi yan tayo today? Yummy? Yes. Yep. Sarap? Yes. Yes. Ayos ka, Tito Sai. Ayos. Ay, but sarap.
Yes, sarap sobra. Ano, busog na? More pa. Wow! Tired. I do my job at the same thing. Tired. Done na. Dan, ang bilis mo ng coffee. Second round. Yes. Na-7 pa. Into heaven. See God. And Sarap ng kondi. Nakapag-talk ka na. I'm sweating. Kasi I have abs. Hindi abs ka na agad. That's right. Pashi. Pashi. Sarap sobra. Pashi. I'm trying. May crying, may crying. Because it's delicious. You look like Mario from Super Smash Brothers. Hindi siya. Baka kumakit ka pa. Water. Chuckkles Mama. Iyong. Ano ate? Hindi ka magtatak. Ganyan ka sarap ng CDO Karne. Come on, me. Second batch. Hindi ka pa naka-second batch. Brown bats pa lang ito. Wala bang first bats. Pwede ba mag-third batch? Pwede. Ba't ka gumaganon, Jarkem? Yan ako eh, pag nahangan. Pag maangang. Spicy ba? Nagawa ni Tita? Spicy. Spicy? And Super Mario Smash Brothers. Mamma pizzeria. Ang pizza. For me, Ria. Pwede ba third batch? Kita. At sila kami na Hawaii vacation. Hi! Dan ka na ate. Aww. More corned beef. Welcome! Third batch. Third batch. Corned beef. Tired son! Sir, tired! Kaya ka nag-go ang restaurant mo. Tired? It's a sign. And
lang. Gusto ko sabihin. Sino ka? You can make your own restaurant. Wow. Make it like all the food gold. Anong ano sa restaurant? Corn beef. Puro corn beef? Puro CDO. Hindi. Ano? This cooker. Yung super? Ano nga yung mga ano? Ta-da! Delicious and sleepy. Ang sleepy. Sleepy! Sleepy. There's na nipis na. Ay, naantog na ako. Balita. Ako nga din. Hindi ka ito tako isa. Ayaw nga. Sige mo. Tuwan ka rin ng bango kwento mo. Ano itong kay mo? Let it ganda. Sarap. Saan? Corn beef. I'm not gonna blow. I'm gonna blow my hair. Mutlo. Yung head mo. Loy! Spicy ba? Anong batch mo? Too spicy? Hindi mo siya spicy. Pero pag dami ka, kumain. Kumata siya spicy. Ay, see. Kaya water. Tap. Pero masarap pa din. Hmm? Huwag gumaganyan, Jark. Food ko makana. Ayaw mo na. Nasa heaven daw. Sa heaven. Last batch ko na ito. Ano na? Pag may tingnan si Tia, nasa akin yan. Mag corn beef lang. Uy, mapa-first place pa si Isha mo. Rumpong! Wow, very good. O, sig Jarken. So, pagod ako. Tissue, baby. Go, baby. Tissue. Nanganghang. Hindi ayaw ko. Okay. Ayaw ko na Tita Shai. Kasi pagod ako napunta na. 100 out of 100.